Hello, good evening to this May 9 Friday. Yan. Magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan ko. Nandito ako ngayon sa malapit sa town, Abskaluhan. Yan. At ito na ang aking dinner. Yan ang aking service, Bajaj Tuk Tuk. Yan. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan sa mga kayo naroon. Shout out sa mga OFW sa Saudi, in particular sa Agapan Sector 10, and sa aming department, CSSD department, sa aking co-employees dyan. Shout out sa inyong lahat dyan. Bagamat mahirap ang trabaho, ay talagang sakripisyo ang kailangan para sa pamilya. So yan, kaldo po tayo. God bless everyone. Bye.